Basura sila ini gawas mo ko ka pa. Suko ko niko, pa, suko ko niko. Kay ngano wala ko niko tudlo eh. Inong dala ko isuko. Pero kung ditudloan ka, ipadlong ka, ditudloan ka sa mga karong mga maagi, kung kay anak yapon ng imong pinakuli, walay lain mapasok na ang imong pagaliman. Kung kay nagpakita lamang ka na ikaw, isa ka masinupakon, o dili matinahuro na bata. Dunay usa ka teenager, o usa ka matangkol, nadiin, maulaw siya, na magpuyog sila sa iyang mama. Nakita na sa publiko, o nakita sa mga tao. Tungkol sa son, na kamot sa iyang pinahay is adunay diferensya. Na before iyang kamot, kung kini, ikaulaw niya, yan sa iyang sa mga tao, hindi na tingali sa iyang mga barkada. So sa kaadlaw niya na, ipuyog siya sa iyang inahan na mag-shopping sa usak ng mall. May soroy. Balik o tingali. Kung siya yung balik. Kung kanya, lihat na iat na sila sa cashier, ang sa pagbayad sa maong na shopping nila. Ang maong clerk, purting luka, purting kuraka, tungkol sa iyang nakita, tungkol sa iyang inahan, kung sa inahan sa mga teenager. Tungkol sa kaulaw, sa mga teenager, itagan siya, kung ihilak siya maayo tungkol sa kaulaw, sa iyang inahan, nakita sa clerk, ang nakabot sa before. Kung samtang ulit sila sa balay, iyang iyang anak niya, kung iyang niya na ang gabay niya na iyang nagibukol, iyang anak, isulot niya sa kwarto, kung isugimlan niya, iyang anak at teenager, kung sa'yo na ito, iyang kamot sa gano'ng na-deform, kung nahito kalyado, iyang kamot niya. Isugilot sa siyang anak, yung pa niya, sa baby na ikaw, sa kagabi, nakamatakot na sulong na balay. Kung pidakan to sa iyong kwarto, o itanaw ka nito, sa iyong kwarto, nakita na ako niya, ano mo klas kalayo? May tinong takong bagay, magulong sa gawas, kung na may puntahan, hindi makikita niya sa doon sa sulong. Pero mas pinili na ako na magpabili kung buupan ka din mo, bisan pinili kung tamakay na ako, kauban ko. So, ako ikaw ikuha sa kwarto, diagi ko sa kalayo. Ilatas ko sa kalayo, nagsiga, ikuha ka. O tapos ka sa mga kamot, o ibalik sa akin kung ilatas sa kalayo. Dito ang pag-abot na ako sa gawas, kita na ako sa kasulong na ako mga kamot. Pero sa diha kung nakaw ko nito, nagmaya ako ng kasi, kaya nakita ko, wala ka, mausap sa kalayo. Tinunggay, may ani ang kita ko na deform doon sa kalayo kapag iwasan ito din sa mga. Kung yan na, mga bata kita na sa iyang kinahan, kung pinapos nila, kung pinapos sa iyang kapos. Kung ito ang nasakto, kita naman ang anak, kita naman akong napay mga kinahan, kung pinitanan. Usually, is a way of parents. Ano is way kita kung mga kinahan? We don't know, kung sa ang ilang mga devices. Kaya nga, maybe, kaya ka,alitawag ako, sabi na ako, sa'yo na mag-ibo. Kaya nga, nagka-pamilya ko, ikuta. Bakit pagkahinap ko sa iyo na, grabe ang ibang sakripisyo ng devices. Grabe ang sakripisyo nito. Ano lang, sa ibang magpalang lang. Dahil sa lihat ng kapo sila, malibog na mga disobedient. Dahil malibog, ang tukol sa ino ha, malibog na pilit mga spirito sa ino. Dahil kini, nagkagay sa mga inahan, sakit kayo niya para sa ilahan ng mga nila. Ano ulit, kauban ng ilahan mga anak nila. Kung naging nagalipin siya sa ilahan, kita na mga mga, usually, kaya magpakita kita sa mga iso. Ulat sa mga anak, masapa, ulat sa mga anak. Pero ang depender nila kaya naman, mga inahan. Masupra na gani at sa sikos, mga anak nila, laban nila ang inahan. Inanak, sakripisyo ang utak inahan. Ano lang yung sa estudyante, itong siya sa kanyang teacher, ayun siya. Ayun ang teacher niya. No, di mo kumukha na, kung dahil yung papa na yung tama, kung ano na mo yung pan, ilan yung kahino ng pan. Anak ang bata. Nauno. Anak siya, anak ang maestro. Ayun yung maestro, hindi ko manungkong, anong pan.
Kaya ang bata, yung teacher, alam mo ito kanila sa mama. Ako mo mama, mas pili ko nila ang din bakit sa mga kaunan ng mga anak. Imagine mo. Kuya ang sakripisyo sa sacrificing sa ilahin. Kaya sila mga anak. Mas pili ko nilang pag-usok ang ilang mga anak kaya sa mga kaunan. Pero usually sa mga kaigon, makalimot sa mga sacrifices sa ilang nila sa tukang sa diha na nagod sa kanila sa makita sa ilangan itong ginatawag mukbang na unconditional. Inana sila na makita sila sa ilang love. Ang ilang love is very unconditional. Kung sa unconditional ilang love sa tuwa. Ang mga nila ito ang mensahe sa taas ng utagod. Kaya mo rin ka, sa kinapuhi, kung sa ay ka-insult kung wala yung kanan, kung sa ay importante, sa mga kanan, sa itong mga kinapuhi. Wala na po, ang compliance sa itong kinapuhi for natin, para wala lang. Kaya makainong ka, kung papilingin ka, pinikanan, mangilig daw, lahat pinikanan. Pero God, place your guns, dala sa iluwag, kinapuhi. Kung kaya mo na siya ito, dili ka makapulot, ano dili man si Henry Baz, ako ang amahan, ang tatay. Ano dili man si Duterte, akong tatay. Magsukat ko po atin. Ano dili man si Trump, ang akong uncle. Pakainin ko uncle ko na si Donald Trump. Dahil kung sa imong tanaw, sa imong mama, sa imong papa, okay, ano sila man. Pero God, place them sa tuwang na nagbuhi, kung kaya siya workers. Huwag ka lang mo sa tuwang school, pinahanglan ubita sa tuwang mga parents. Ang ako ang mensahe, nagtataas ng tagal, obeying parents is a command with a promise. Ang pagsunod sa lingkaran sa kasubo mga dunay sakay. Una, tumana ang imuhang bilikanan liha sa Ginoo. Kasi pasabot ani, simply means to honor our parents is in obedience to the Lord. Kita ba sa tuwa rika ang obedience sa Ginoo? Kung obedient ka sa Ginoo, you should honor your parents. You should obey your parents. You should obey your mother. Kaya kini ang pagsunod sa imuhang ginikanan mao ang pagsunod sa Ginoo. O sa ingon sa pulong sa Ginoo na iba sa inina. Kamu mga anak, kinahanglan na tumanon ninyo ang inyong mga ginikanan diha sa Ginoo. O pasabot, when we obey our parents, sa mapod na nag-obey kita sa Ginoo. But when we disobey our parents, we disobey the Lord. Inanak kasi po, kung kita nag-disobey sa akong ginikanan, nag-disobey kita sa Ginoo. Like ini, kung sa kasugo sa Ginoo. Yung kinahanglan, atong tumanon, atong makamulon, atong sundon, ang atong ginikanan diha sa Ginoo. Kaya maugili ang gusto sa Ginoo. Doon ay makakapila ka mga leaders sa mga kasimahanan na kung tayo buhay. Naman, agaan na lang sa aton na nakalimtan nila ang obligasyon nila sa ilang parents na sakay mag-sacrifice lang sila sa pag-serve nila sa ilang pastor, nila sa ilang leader, nila sa ilang first nila, other than to provide para punta sila ang ating nila. Yan mga punto na, sige po nalika, walang may makawag ng balay, sa kayo nalay, kahapon, kailangan na leader nila, likat puto, sa kulban ng mga medika, kalimtan ng balay. Kanang bagong sa matulungan ni Kristo, naging sa Biblia. Kumatalala na siya. Our first ministry is our family. Of course, hindi ko between family and ministry, family first. Between ministry and family, family first. You should provide for your family para makita na ikaw pinunod sa Kristohan. Kung ikaw, na-abandon sa iyong family, di ba? Hindi makita, yung sa pagsukap ni Jesus Christ, hindi nakasyo yung mga pagtulong ng Matthew, Kapitulo 15. Versikulo 3, kato na sa 9, kulong sa Ginoo. Kanina nagtumag siya na ingon, kung ano, kain nyo ba lapasok ang sugo sa Diyos? Aron lang pagtuwan sa mga lagda sa inyong katigulangan? Kaya ang Diyos na ingon, pasinungki ang imong
amahan o ginahan o ang magsulti o dautan batok sa iyang amahan o ginahan kinahanglan ba yun? Apalang ingon kamo bulmay usahay ingon ngadto sa iyang amahan o ginahan ang akuha untang itabak kaninyo ikahatag ngadto sa Dios siya dili na kinahanglan magpasidungog pa sa iyang amahan o sa iyang ginahan. Tanawa yun sa pagbaliktad. Usa tungod lamang sa inyong napanunod na kalagdaan, wala ninyo hatagin o pitukaton ang pulong sa Diyos. Tig pakaroon indon, pagkaayo kayong pagkapropesiya ni Isaias may tungod kaninyo sa iyang pag-ingon. Hinaing mga tawhana, nagpasidungog kanako, pinaagi sila mga nabi, para ilang kasing-kasing ngayon kanako. Kawang lamang ang ilang magsimba kanako, kay ilang gitudlo, ingon na doktrina ang mga lagda sa tao. Kinsa daw ang butulo sa gilikanan, sa mahal, sa inahan, kinahanglang patyon. Mga anak kulita, talaga, pabalikan sa inahan, gilikanan. Ang mga bata, ako mga nanugay. Kasi kayong balikan sa inahan, sa akin. Kung sa kakukang iyong Biblia, Jesus Christ, isa katong masipala sa iyong mahal, kung inahan, kinahanglang patyon. Kung sa unang panahon, nakunin pa ka akong panahon, ipas ka, tukol ka. Ay, usa buhat na krimen ang mao nga ulo. Klaro kayo dito sa Bible. Nakinahanglan na ato ang gugmaon sundon ang mahal ang inahan. Number one, if you love the Lord, you will obey His teaching. Isa lang yung kung gugmay yung mga Ginoo, then you disobey your parents. Again, sa teaching sa Ginoo, obey your parents in the Lord, for this is right. Now, if you love the Lord, you should obey His teaching. Dahil sa ito ka, pagkabot sa pagkikugba sa Ginoo, manapahayin kayo ka, humingon, makita niyo yung sa Ginoo. Pero, pagkabot sa iyang mga pulong, wala niyo gina-apply nato sa Lord. Always disobey His teachings. 1:14-23, ang pulong sa Ginoo ng Ginoo, si Jesus kaya ba magbingon kanina? Wala ko sa katao, nahigong ba ka ako? Siya magtuman sa akong pulong. Ang aking mamahalan, nahigong ba kaniya? O buwana kaniya? O buwana kami kaniya? O kami pupuyo? Ibang kaniya. Sa dami sa ingon sa Ginoo, sa ingon ni Jesus Christ, wala ko sa katao, nahigong ba ka ako? Siya magtuman sa akong mga pulong. Huwag kayo naunahon. Mga Kristohan na. Kaya ito pinapakita, in love of the Lord. Paggaling ng mga panimalay, mga rebellious, mga anak, mga rebelde yung mga anak, mga masimpakong ng gilikanan, usukol, kubak, balikas ng gilikanan, wala pulo sa Ginoo, you should put to death. Kadua, if you obey your parents, you will prosper. Usahat ka nindot kasama sa Ginoo. Kung mag-obey ka, magtuman ka sa imong gilikanan, ikaw, magpauswagon. Ano man? Ano? Magpauswagon man kung ikaw maging matinumano sa imong gilikanan. Una, nakauswagan na mabatik dito, you will prosper in living. Ano na ba mga batalyon, mga batlungon? Ha? Mga bata, mga batalyon is bata pagani, priso na, bata pagani, nagman ng ikalaban, apil na sa mga kawan, apil na sa mga rayo, apil na sa mga patay-patay, apil na sa dinungdapan, apil na sa kawat-kawat, apil na sa drugs, isumod ka is may gusto na, nagilikanan ba? Nabay, mamahan, nabay, inahan, nabingon siya, na, no, magbalik ka dito ang drugs, wala natin mapalit kong kuwan, inibugas. Ang inahan, o kamahan, bisan unsa kalisod, sa ilang panguyo, di kita butungod, nanging anak, magbuhat kong kinahan. Wala'y kamahan kong kinahan yung anak. Natungod kayo, di kahus sa kalisod, sa kabutong, sa kinamuri, mayroon na lang ka, ganang, amay, manok niya silingan, kamahan na, mga palit, hindi na. Nabisan ko sa kapitos, kinamuri, mayroon, usap, kamahan, kinahan. Isang dapat, isang tituang da, you will prosper in living. Kung ikaw, usa ka, baka, usa ka anak, na kabalo, uubay sa imong gilikanan, kabalo kutahon sa imong gilikanan, mga ayo, ang imong pagkinabuhi sa kalimutan. Mahimalo ka, kung sa'y maayo, kung sa'y hindi. Mahimalo ka, kanan, hindi, maayo mo ka. Dahil ikaw ang ginaw sa imong gilikanan, mingon imong mama, ayaw yun, pagpulong ka ng mga kawanan. Pero kung dahil ka pulong ka, kung kapot panahon, pariman na ka sa iya. Daghan mga anak, papahin mo ay sa kinabuhi.
Kasula sila ito, gawas na mo ka pa. Suko ko nimo, pa, suko ko nimo. Kaya nga lang, wala ko nimo tudlo eh. Inong na tapos suko. Pero kung ditudlungan ka, ipadlong ka, ditudlungan ka sa mga karungan mga bahagi, kung kay anak yapon ang imong pinakuli, wala lang mabasok na ang imong problema. Kung ka, nagpakita lamang ka na ikaw, isa ka mas lupakon, o dili matinamuro na bata. Magpapait lang kung ikaw, mag-imong kakuha sa mga pinakuli, pati paralan sa mga pinikalan na ako. Anak na tuloy, buwan ko, anak na tuloy kakulahan mo, nakapatay mo na ito, nakakawat mo na ito, anak na nangyayari. If you obey your parents, you will live righteously. Mahimong tarong, mahimong matarong ka, na tao, na anak, mahimong kang maayong bata, maayong tao, kung kahit ikaw, obedient sa iyong mga pinagaling. Pero kung ikaw, disobedient ka lang, taktan ka, may ito kang hinaw, makabuto. Sabi lang, mga bata karon, kailangan nahuna, kasi na rin, ama, kasi na rin, ang ilang hihimong ang talagang maayong kanila. You will prosper in knowledge. Kung ikaw obedient sa iyong pinagaling, makaalamon ka, mutaas sa iyong kahibalo. May manong ka, kung sa'y amay, buhaton, kung sa'y tama, kung sa'y dili tama, kung sa'y maayo, kung sa'y kaban. Ako sa tanan, kung estudyante ka, makauban ka sa kita. Iba lang imong bigkanan, iba imong mama, na, kung nalugin iskila na. Iba lang bigkanan na, walang ilaki pamilin sa imo. Walang ilaki pamilin sa imo, kung dili, wala makamukan ka. Iba lang mama, wala papa, ayaw yung pagbarkada, ayaw yung pagkuya-kuya, para mahulang ka. Pero sa inyo mong ginito, tungod tayo, ay manong kung si makaayo, ganito, isupak ka sa pinikanan, lingon kasi yung pagalingon, nakuha mo yung pinakuwi, ako yung sayang, ako yung naibalo, kung si makaayo sa mga, sundan, imbes mahimong kang alamon, mahimong kang isa ka tao, narunong sa alam. Mahimong kang alamon, pinaagin sa pagsulod sa mga lakta, mga pagtulunan sa imong mga pinikanan. Ano ka, nadahan ka kayo magmahal. Pero tunay ko sa pansulti, tunay na kung magumog sa COVID agaw. Every time sumukod, nagtungod sa tulula, tumagin siya. Tumagin siya. Pagkalang yun nga, na-justify yung imo, ito dahil sa, hindi makabuto sa kung imulan ko kung dagman ako ba, kasi natin ako sila kung una na ilang sa duyan, pero ulang sa kamyon. Na-justify, kaya tingin mo niya, lubukian ka. Nagpasukan mo ka, dito, ano sila sa sayo? Sila, kasi makaayos sa inyo ako, hindi ko sila makaayos. Hindi nila specific, unang-unang sa ihawa sa ikanan na makapagkila sa imuha. Palingan nila sila na, hindi ang bukto na ako ikabili sa imuha. Makakungan nila. Parang, nandito, kung imalay mag-iin na, pero kita na mga anak ko, tutulong na anak. May anak ko at ilang damgo sa ako ka. Pero kita, nagpapasagat ka, pinapaliwala na ako na. Kaya lagi, masasahin ka, kung siya nakaayos sa ako ka. Wala na sa pahumantang swila. Kapungan ng mundo. Imbis mahimong pa-engineer. Mahimong engineer ka pa. Imbis architect, nagbayad ko sininto. Imbis mahimong doktor, mahimong albularyo. Lumon man. Imbis mahimong driver sa aeroplano, piloto. Piloto sumpit. Karanggot. Kaya, hindi mo ko lagi. Mas maayo lagi. Iba lagi. Ano man, ganito ko. Sila. Ulang pinukang barkada. Nagkayo-brado. Brako silahan. Nagkakamukang silahan. Imbis magtuon. Hindi mo tuon. Kaya lagi hawak. Imbis na mag-study. Hindi mag-study. Kaya magbuhod yun sa kagalingon. Kaya lagi. Saan mo kinabuhi? Kaya ito lang kinabuhi. Pero sa tiyan, ano? Ganyan sa mga kabataan. Wala magkatutlo ang pinikalan. Ikadapot sa inyo. May kamatay sa inyo. May kamatay na ito. Kundi ang tanan. Ang mga pagtulon nila para sa pagkaiman. Wala na ito na makita karon. Pero abot panahon, mahaya na ito. Sabi lang kung ikaw, iskila ka. Karon, kunya na ito. Nagpinuan ka. Kung mahimong kang pinikalan, magabot sa panahon. Maglimong-limong ka, magpahay ka. Ingon ka. Kaya tinawag lang ang pagkila. Kung nabinaw lang ako sa ama ko sa papa. Hindi ko tayo inanya ko. Hindi na lang ako. Hindi na ako din. Paala. Hindi na ako din. Ako na lang. Ako na lang. Ano pala? Nakalot ako. Ikalong taon nga. Wag. Panahan na lang. With papel. Ayun ito. Hindi ko pang. Pero kaman. Kaman nung ka. Diba? Kasi ako engineer. Papala na. Hindi tayo. Engineer. Engineer ka. Sino ka? Okay. Engineer. Ako na sarili. Dako yung papala. Pero ko na hina.
Okay, kahit hindi ka, ayaw ka, ikaw na sa'yo, wala kang pili ka na. Dahil sa ito, kuyang-kuyang dahil eh. Wala, pagpapagod sa kanila. Ilang style ka mo sa mga manual? Estudyante? Hindi, anak ka. Sila yung galing. Wala, kapag-ayos mo pa. Kasi lang yan mo, sa anak, hindi maala. Kung imo ginikanan, mali ka mas sa imo, ano sa sila nimo? Baka nakugyaan mo, nakakabukod sa imo ha. Kasi lang ikaw, baka lang yung bata nimo. Kung nga sa imo ang alam, lagi mo sa iyo, mas maayo ka, mas matalukas ka na. Wala kang supak ka. Pero, wala kang word. Kung mag-disobey ka sa iyong parents, imbes mag-prosper ka, mahimo kang alawak. Alawak mo, dili maayo imong pangyo sa kinabuhi. Imuhang record sa kinabuhi, ba? Dili maayo ka tao sa talisban. Imak ada. Palaway, utangin mo na salan. Sika niya sa kanto. Ibig sa mga kabata ka, respeto ka ng magi, tao ka, hangtong sa'yo. Ay, gabi na, Kamu mo kay, uneducated lang ka, nagdako ka pa na sa kanto, at mo sa kanang tao kay, easy na sa imo ha, may mo dahil ka. Nakay, nagaling lang. Nakay mo, pada, kita ka na. Mga siga, ha? Ibig sa kapaluang respeto. Sugat mo, kaunang panahon, sugat dalan, saban mo kailan, may mga salusugan. Ano ka? Respeto. Bisag mo na grado sa mga hinaw sa ginikanan, katudlukan. Pero karon, anak, at ikaw lang nalamihan na. Hindi, mahalo. Wala ka tutulungan, at kinsa ang mabasok, hangin kanan. Disiplina mo, okay, siguro nilikanan, maayo ka nilikanan. Ako rin, maayo ang nilikanan. Maayo, marunlo ang nilikanan. Ako lang yun. Kaya, kaasa dito ang sunay. Sino kita sa ito sa nilikanan. Tapusan, if you obey your parents, you will have a long life. Sagot mo, anak. Gusto ka kung butaas mo kinabuhi. Gusto mo gusto butaas kinabuhi. Hindi mo gusto? Hindi sa gusto. Butaas niya. Gusto mo butaas kinabuhi. Isa lang sa dito, anak. Obey your parents. Ha? Obey your parents. Kasagaran, bumubok ang kinabuhi sa tao kay baka masinumbangon sa dinikanan. May mga dinikanan. Ayaw yun. Tutulong na lang nila no. Ay, takdan ka. Pulong ka. Karoon kayo. Natakdan ka sa trabaho. Makawatan ka dito. Takpan ka sa pulis, hindi ako takpan eh. Kasi naman, halin sa kawat yung sunoy. Lagi, hindi kita puloy eh. Kawatan ka eh. Easy money. Easy sunoy. Ang business. Pagkakakos ng sunoy. Tulong mo pagkakakos ng sunoy. Sa nag-raise na ako, gawas. Ano yan? Pagkakabay ko. Dating gawin. No, kasi hindi ka alam sa pulis. Wala pulis. Kabangan mo kita. Ay, hindi ko iwas nila. Teka, kabutin mo lang na gawas. Bilang ka ng instansya kita sa pusuhan. Agwa na. Doon ang bukit lang ay bukit na pinagay. Gusto din mo ito, bakit nga natin siya? Tungkol ka na ko, gusto rin ang kasama. Dapat ko na saya, bukan aja. Buyut ka, may tibutan. Jangan nakal, kita kan bisa sama nakal, apa yang tak? Jangan nakal. Kenapa lang nakal? Bos harganya ada. User kan, ini kamu sunod. Hukuman nila, dili pwede ka user ang kami kamay mo user. User ka. Dapat ng pulis. Priso ka. Ako, bilang-bilang kung binikanan. Hindi ang antos. Binikanan. Magka-priso. Binikanan. Mama, papa. Ako, yung binikanan. Umingon ka. Yes. Gusto ka ng anak. Hindi ka priso. Doon kaya ka pulis na umingon ka. Tapos na sige.
Hindi puso, hindi na balik ng Espiritu Santo. Inisabay mo, makaluluwa yung tapos na naon. Hindi ka na. Isip mo ulawan. Hindi ka na. Dagang ka mga gahimong kabukaan, gusto ka na kumay. Isip mo ulawan. Hindi ka na. Isip mo sila, hindi ko kinabuhay, hindi mo. Kung wala kay patasan. Hindi ka maluwa Espiritu. Palaway ka, badlungon ka, bisyoso ka, isip masunod. Hindi ka na. Nung ikaw eh, rebellion sa bata, may sa, hindi maayon eh, pagdakot sa balat, hindi ka na. Hindi ka na, hindi ka na. Nakon nila ni mong tatlo, naon ka maayon, pero rebellion, hindi ka. Ha? Tapos na dahil. Ang imong ipangalan ay a long life. Mahimong ubos. Pagpulong ni mga anak, bigyan, patay. Ang pag-obey sa kinikalan, nakapataas ang kinabuhi. Wala kung gusto ka, mataas imong kinabuhi. Agura, sundang imong kinikalan. May makapataas na sa imong kinabuhi. Hindi kang pansin. Sa pagkaon kang isang anak ka pansin, hindi ka kapalong. Gusto ito, kaos, mong kinikalan, patay ka. Pansin ang patay ni mo. Ha? Ang makapataas, kinabuhi. Pagtawag sa inyo. Ano ba? Kung may mga imo ginikanan, ayaw puyo ka na ng mga kanda. Posible, magpuyo ka na ng kanda. Posible, bubus ka na puyo. May mga naging mama, ito papa. Ayaw yun, mag-grass nuts to. Sila yun, sila yun, grass. Kaya magpuyo ka ng mga atin. Magpantay ka, mag-awin ka. Kaya karong kayo, masimpakan ka sa ginikanan. Eskwela, dali, baligyan, druga. Eskwelahan, mga classmates, mga schoolmates. Balas, pulis, patay. O, paano? Pag-priso, kung sige priso, patay na kiyapon. Imbis mo taas yung kinapuwi. Pus, yung kinapuwi. Ikaw rin yung kinikanan. Eh, puyo ka ng mga kawanan, mga hapog na, mga kuyaw, mga iso, mga kailangan ng hindi bumot. Puyo ka sa ila. Ikaw tayo, ikaw yung lugaban, patay. Ako naman, sabi-sabi, yung bagay na ba? Sabi-sabi, yung tato. Kami, wala ka rin sabay, humilaw ka, huwi ka. Kaso may puyog ka dito kami sa kanila na. Kung puyog naman tayo, ayaw tao, ayaw tatong mataan to. Pero kung hindi puyog ka, patay ka. Ha? Patay ka. Ano yung resulta? Pinapoy, maubos, pinapoy. May nga yung kinikanan. Na? Ayun pag yung pag-ready, pag-isubiso na. Ayun yung pag-tulong, ayun yung pag-tulong. Papagaling ako, masuk galing ko sigarilyo. Lagay yung inom. Inom pa, inom, sigarilyo. Hindi taas kinabuhi. Bukos ko. Kita mo na sigarilyo. Ha? Isindi ko na opos na yung kinabuhi. Ha? Kalau tayo sa sige mo bisyo, hindi ko taas kinabuhi. Pagka-upos. Pagka-upos. Sigarilyo. Ang titigong ka. Ano naman? Ang mundo sa Amerikana, hindi supa. Ang iwan niya, ayaw mag-apil na. Pero kayo apil ka, pumunti lagi. Para, Joy, ahon. Sedang kita, dapat kita, sedang kita. Una ka, hindi kita rin. Ano eh, yung hirap, sigarilyo sa kamot. Ha? Masakit po mo sa rin. Sigarilyo ka. Kaya, kubang pamagkanda. Para, Joy, para, sikat. Magsika na ako na yung sigarilyo ka. Magsika yung mata. Ako kang anak, matay. Magsika niyo. Makawag na sigarilyo sa inyo nga. Kapag kay, muna ang atuang community, muna ang atuang panahon. Dapat, pagka bisyoso ka, tuyo ka. Muna ang ginagawa sa kalimutan. Pag nagasigarilyo ka, tuyo ka. Pag palahulyo ka, lalaki ka. Pag pinigarilyo ka, lalaki ka. Pag di ka manigarilyo ka, minom, bayot ka. Muna ang kalimutan. At ikaw, alimbong na yun. Minom, lalaki. Patay ka ng kuyan. Yung kumamagana, ipawasikan. Ako na yung kalaban. Pangan. Nagtahimingan ko rin isa. Patay ka. If you obey your parents, you will have a long life, but if you disobey your parents, sure. Kung ikaw ang sayon sa pagkinabuhi, mamatawang sigurado ngayon, taas ang imong kinabuhi at sa iyo. O baangkon lamang ang taas kinabuhi, kinagi sa pagsunod sa mga lagda sa atong kalimutan. Kung gusto ka long life, sunod, sunda, kumana, ang lagda sa iyong mga kalimutan. Ako, kami hindi yung dito. Ang masayawan ko, ang sigrito, taas sa iyong kinabuhi, kinabutan. Hindi kayo, ang mga kung kanang kawan naman, ang posible mag-inundan ng munggoy, kinabuhi, makayo di kayan.
Kung ka na mabisyoha, ang inutan ng ubos, ang iyong pinapulit. Okay. Ito ka yung tayo. Ang mura. Ito nga. Sultan. Pangalangin. Yung sa ganit, kung ubay ka sa mga ganit, kung pinuman mo ito, umaman mo. Dahil ako ang mga inahan, mga kay Manos Bento, kawanin mo sa mga pwede sa inyo. Mga sa mga kaibanan, sa kaibanan, huwag yan na ako mga people. Alam ko, kuha na yung hangin ng likat. Kahanin ka, ikat ka. Kay Ibu, buling rin. Ay, sala. Sala, okay. Ay, people, kahanin nyo ako ba ka dito? Ay, mga nahihatan sa inyo. Uy, tumakaw ka sa mga mama ko. Picture. Sige, picture. Dito, nahihito sa kamera. Nahihito sa kamera. Ya, picture, kita. Pilihan lang tulog, di ba kayo minigil? Grade mo yata, wala. Pray ko sa inyo. Pray ka sa inyo, ha? Pray ko sa inyo. Dito ng tanan. Pag ninyo, pray ko sila. Pray sila. Enhance mo. Para Abangan na mo na nun. Salamat niyo sa inyong tulong. Nag-remind na ako may tuwag sa pagtuman ng mga kapatid. Salamat niyo sa mga kinabuhi. Kung kinasayo, nasayra ko sila, ilututan, ako kinabuhi kayo na tayong tulungan. Kung sa inyong tulungan, iyawan, ako mga kinabuhi, hindi na natas ng kalimutan. Lord, nakita niyo kung hindi na mga ilahan, hindi na mga mamang, hindi na kanubihan. Nakita niyo mga ilahan mula sa devices, inulong sa kinahan. Nakita niyo mga ilahan ng traditional law. Nakita nila sa ilahan mga anak sa pamilya. Lord, kung ang mga prayer, ikaw kayo, ito magaling kung kanila, ito sa kanila. Kaya sa kanila. Kung ikaw kung pagkatapos kanila, kanila, paano ang lawas ito. Ang makuha ko nila yun, pagkahan ng obligasyon. Ito yung inahan, kaya silang pamilya. Kung pagkakam ko ako, ikaw, ang mga mag-akiban kanila, wala palanggang kanila, pakita kanila, kanila, ako, kumain ng kanila, kung ino yung kabangan ng mga uswagod, kaya sila kinabuhi. Kung hindi mo kanila maalamon, yung mga kahan, maalamon ang mga asawa, maalamon ang mga babae. Paano mo sila mga local na mga asawa, local na pinahandi. Lord, unas mo nila ang mga. Magpapagsakat mo din ang mga kasusun. O God, Lord, ikaw ito, mga, ano mga hitlog sila kinabuhi. Salamat sa mga Lord. Kung dahil sa mga friends, sila ito ang pagpapas. Salamat. Kung kumaulit, maraming mga hindi kami mga. Kung nasalin, hindi ko lang sa mga kanan.